Akmang bababa na si San sa motorsiklo ni Philip nang hawakan nito ang mga kamay niyang nakakapit sa baywang ng binata. Naroon na sila sa labas ng kanyang apartment. Bababa na ako para makauwi ka na, mahinang sabi niya. Sandali lang, Sunny, ang sabi ni Philip sa nahihirapang tingin. Biglang nakaramdam si San ng kakaiba sa mga kinikilos nito. Napakainit sa pakaramdam ng pagkahugpong ng palad niya. Maya-maya ay itinaas ni Philip ang kanang kamay niya paakyat sa dibdib nito. Natigilan si Zan nang madama ang malakas sa pintig ng puso nito. Naghatid sa kanya ng kakaibang init ang pakiramdam na yun. Narinig mo ba ang tibok ng puso ko? Ganyang kalakas ang epekto mo sa akin, Sunny. Naramdaman ni San ang paghihirap sa tinig ni Philip. Totoo ba ang ideyang umuukil-kil sa kanyang isip? Hiling niyang sana ay totoo yun. Humigpit ang pagkakahawak ni San sa baywang ni Philip. Kahit paano, ay maiparamdam niya sa pamamagitan niyon ang nilalaman ng kanyang puso. Nilapat din niya ang katawan sa matatag na likod nito at dinama ang mabangong amoy ni Philip. Napakasarap humilig sa likod ng binata. Philip, masuyong tawag niya sa pangalan nito. Please say those words, hiling niya sa isip. O baka na para makapagpahinga ka na. Huminga ng malalim si San at sinunod si Philip. Tinignan niya itong ngunit nang masuyo sa Philip sa kanya. Nakita ni San ang slap ng mga mata nito. Hinawakan ni San ang kamay nito. Nakita niya natigilan nito. Halika muna sa loob. Are you sure you want me to come into your house? Hindi ako tumatanggi, Sunny. May halong pagbibiro na sabi nito. Hinila ni Zan ang kamay ni Philip. Halika na. Bumaba ito sa motorsiklo at hinapit siya sa baywang. Naglakad sila papunta sa apartment niya. Ngunit nawala ang matamis ng ngiti ni Zan nang mapagsino ang lalaking nasa tapat ng pinto ng kanyang apartment. Devin, anong ginagawa mo rito? Pagtatakang tanong niya sa hindi inaasahang bisita. Kakatwang wala ng ibang naramdaman si Zan nang muli niyang nakita ang dating nobyo. Kinapa niya ang damdamin. Wala na ang galit at sakit na ibinigay nito sa kanya. Kinatawa yun ang puso ni Zan. Ang ibig sabihin lang niyon ay nagtagumpay na si Philip at ang binata. Pinagbasta ni Zan si Devin. Mukhang kanina pa itong nag-aabang doon. Lumapit si Devin sa kanya. Naramdaman niyang hinawakan ni Philip ang kanyang kamay. She could feel the tension in his body. Zan, kanina pa kita hinihintay. Pwede ba tayo mag-usap? Alanganing tanong ni Devin. Wala na kayong dapat pag-usapan ni Sunny. Ang kapal din naman ang mukha mong magpakita sa kanya pagkatapos ng ginawa mo sa kanya. At ngayon, gusto mo pa siyang kausapin? Leave her alone, you bastard! Naalarma si Zan at tiningnan niya si Philip na galit ang mukha nito. Nagtatagis pa ang mga bagang. Si San ang tinatanong ko at hindi ikaw, mister. Sabi naman ni Devin. Lalong nagalit si Philip sa sinabi ni Devin. Nagpalipat-lipat ang tingin ni San sa dalawang lalaki. Teka lang, pumagitna si Sansa dahil nararamdaman niya ang pipigil na galit ni Philip. Huwag kayong mag-away. Hinarap niya si Devin. Sabihin mo na kung anong gusto mong sabihin, Devin. Gusto ko sana sa ibang lugar, San, nang tayong dalawa lang. Huminga si San ng malalim. Wala nang masama kung kakausapin niya si Devin. Panahon na para sabihin niya na napatawad na niya ang lalaki. Okay. Akmang alis sa si Zan nang humigpit ang pagkakahawak ni Philip sa kanyang kamay. Waring ayaw siyang pakawalan ni Philip. Tumaas ang tingin niya rito. Tama nga siya sa nababasa sa mga mata ng binata. Umakit ang kamay ni Zan at hinaplos ang pisngi ni Philip. Sandali lang to, babalik din ako agad. Kailangan muna niyang harapin si Devin para matuldukan na ang nakaraan nilang dalawa. Unti-unting pumala si Zan sa pagkakahawak ni Philip at sinundan si Devin sa naunang umalis na sa kanya. Pinapatawad na kita, Devin. Maluwag sa dibdib na sinambit ni Zan ang salitang yun. Pakiramdam niya ay ang gaan ng kanyang pakiramdam. Napakasarap pala magpatawad kapag puno ng pagmamahal ang puso mo. Akala ni Zan ay sa labas lang sila mag-uusap. Pero nagulat siya nang dinala siya ni Devin sa isang restaurant malapit sa kanyang apartment. May naghihintay raw kasi sa kanila roon. Pumayag na siya sa gusto nito.
Maraming salamat, San. Alam ko na malaki ang kasalanan ko sa'yo. Hindi naging maganda ang pag-uusap natin noon. Pero siguro ganun talaga ang buhay kapag nahanap mo isang bagay na lubos na magpapasaya sa'yo. And I guess you've also found your true happiness like I have. Ngumiti rin si San. Tama ka. I'm happy because of him. Puno ng pagsulong sabi niya. Ang dahilan kung bakit nangyari mga bagay na yun. Siya ang dahilan kung bakit muli akong natutong magpatawad at magmahal. She said those words with so much love in her heart. Natutuwa akong malaman na masaya ka na, San. That guy is very lucky. I think he got jealous a while ago. Talaga? Oo naman. Kulang na lang suntukin niya ako eh. I know the feeling. Napangiti siya sa sinabi ni Devin. Sana ay totoo yun. San, ikaw ang una kong minahal and you will always have a special in my heart. Gusto ko magpasalamat sa'yo sa lahat ng ginawa mo para sa akin. Gusto ko makausap dahil ikakasal na kami ni Winry. Nakita ni San ang pagsuyo sa mga mata ni Devin nang banggitin ang pangalan ng babae. Ngumiti naman siya. Masaya ako para sa inyo. Alam ko na magiging mabuti kang asawa at ama ng mga anak mo. Salamat, San. Ngayong nakausap na kita, gumaan ang pakiramdam ko. Gusto ko bago ako lumagay sa tahimik ay naayos ko na lahat ng dapat ayusin. At isa sa mga yun ang makahingi ng tawad sa iyo, San. I wish you happiness, San. Of course, I will be happy. May isa pang tanong gusto kong humingi ng tawad sa'yo. May isa pang taong gusto pang humingi ng tawad sa'yo. Nahihiya kasi siya sa'yo. Pwede ba natin siyang puntahan? Tumango si San. Parang kilala na yan, tinutukoy nito. Let's go, puntahan na natin siya. Dinala siya ni Devin sa bandang sulok ng restaurant. Mabilis na yung nakita si Winry nakaupo sa isang silya. Winry, ang tawag ni Devin sa babaeng nakalapit. Naggangat ito ng tingin. Alanganing umiti ito sa kanya. Gumanti siya ng matamis ng ngiti. Kumusta ka na, Winry? I'm okay. Pinapaw ni Devin si San sa kabilang silya at umupo naman ito sa tabi ni Winry. Kitang-kita niya ang pagmamahalan ng dalawa para sa isa't isa. San, I'm sorry. Sorry kung inagaw ko sa'yo si Devin. Hindi ko sinasadyang saktan ka. Sana mapatawad mo ko. Mahal na mahal ko siya at ang anak namin. Silang buhay ko. Dumalo yung luha sa mga pisngi ni Winry. Bago kami ikasal, gusto ko makahingi ng tawad sa'yo. Gusto namin na walang taong masasaktan pa ng dahil sa amin. Hinawakan ni Zan ang kamay nito. Wala kang kasalanan, Winry. Kailanman ay hindi magiging kasalanan magmahal. Oo, nagalit at nasaktan ako noon pero dahil doon ay naging matatag ako at nakahanap ko rin ng tamang lalaki para sa akin. Malaking pasasalamat ko sa inyo dahil doon. May dahilan ng Diyos kung bakit nangyari sa atin ang lahat ng ito. Look at us now. We are all happy with our respective lives. Magsisimula tayo ng bagong buhay na maayos ang lahat sa pagitan natin. Hindi mo ginusto ang mga nangyari. Hindi kasalanan ni Devin kung mas matimbang ang pagmamahal niya sa'yo kaysa sa akin. Matagal ko na rin kayong napatawad. Someone taught me how to forgive and love. Napakagaan ang pakaramdam ni Zan ang sinasabi ang mga salitang yun. Maraming salamat, San. Masayang tumango siya rito. Huwag ka nang umiyak. Baka makasama kay baby. They look like a lovely couple. Napakasarap ng hatid sa pakaramdam ng mga pangyayari. Sinipat ni Zan ang kanyang rirong pambisig. Napakagatlabi siya. 2 oras na palang lumipas. Ganun katagal pala silang nag-usap. Kailangan ko na palang umalis. Ihahatid ka na namin. Huwag na. Sige na, Zan. Ito na lang alam kong paraan para makabawi sa'yo. Sige na nga. Masamang tanggihan ng buntis. Sabay silabang naglakad palabas at sumakay sa kotse ni Devin. Nagkukwentuhan sila ni Winry habang nakaupo sa backseat. Nagmistulang driver tuloy si Devin. Hindi ito nakaangal sa pagnanais ni Winry na makatabi si San. Para siyang nakahanap ng bagong kaibigan dito. Gayong ngayon lang sila nag-usap ng ganoon.